So yun, magandang hapon mga bay. So may share lang ako, mabilisan lang to. Isuzu Mio X, ayan. So yung concern nito mga bay ay ayaw manda ng unit na to at nirescue natin dun sa bahay. So yung concern niya, may nakalagay dun sa dashboard na check system. Okay, tapos kung i-start na yung makina, ito push button to mga bay, ayan o. So pag ni-start niya, walang reaction yung ating sasakyan. So ayaw talaga magredundo. So syempre, in-scan muna natin gamit yung scanner natin mga bay. So yung lumabas doon sa kanyang DTC is clutch switch circuit. Yan, clutch switch circuit. Basic lang yung ginawa natin dito. Hindi na tayo nagpaligoy-ligoy pa at pinalitan na natin yung parts na yan. Ito yung clutch switch, yan. Ito yun mga bay, yung clutch switch. Yan. So ayan oh. So ito yung pinalitan natin. So ito yung may problema. So kasi pag mapak ka doon sa clutch, palagi nakaganyan mga bay. So pag nakaapak ka sa clutch, bibitaw at magkakaroon ng contact at magsisend ng signal papunta doon sa ECM natin. Kahit nakaapak ka, pero na-detect ng ating system na hindi ka umaapak. Kaya hindi niya pinapaandar yung dinidisable niya yung starting system. So ang nangyayari, kapit nakabitaw ka, ay walang sinisend na signal yung ano natin kasi nga may problema yung switch natin. So ginawa natin, pinalitan na kagad natin ng switch. So bagay ito na 100 ano na to 135,000. So baga hindi na logi yung may-ari nito kasi medyo matagal na tong unit na to mga bay. So mas maganda palitan na lang natin kasi may ma-repair man natin, baka temporary lang. So baka doon pa siya abutan ng ano doon sa malayong lugar. So napakalaking problema mga bay. So mas mabuti na palitan na lang natin tong switch. So ito yung kanyang part number nito mga bay. Ayan oh. Ayan. So switch clutch nakalagay. So baka ma-encounter nyo to sa mga unit niyo, malakas yung baterya, wala namang problema dun sa makina natin, wala namang loose, pero ayaw mandar yung sasakyan natin at may nakalagay dun sa dashboard natin na check system. So check nyo muna to yung clutch, especially itong clutch natin, clutch switch. So manual transmission to mga bay. Yan oh. So yun lang mga tips ko mga bay. Maraming salamat and God bless.